Wala ba naman? Na, sana all. Organizing team. Siya nagsasalansan po ng ano, ng mga tanim. Na yung mga tao sa tulay, oh. Nagkakasalubong na. Ano sila na? Sus, pang kaganyan. Pili lang, lahat na ba yan? At ha? Ate Jocelyn, ayan na, oh. Papakyawin na daw nila lahat-lahat. Meron din tayong mga ref magnet tsaka keychain, 50 lang. Baka gusto nyo rin. Para sa inyong mga ref. Ayan, yun na lang mga extra na dyan. Bantay ka lang. Batin na. Andyan na, marami dyan, hinaguan. Yung kanina po, yung color, yan po, hinaguan farm. Maayong hapon, hello. Alin dyan? Ang walis na. Ang walis. Je, walis sa TV. Overnight mo? Gahapon na bidin. Uy, tama na siya. Abi, magsaysay ha? Ay, wala ka lagi pa itong...
Loy, ah, silig, Loy. Ay, hindi mo ako. Kita, oh. Nana, dong. Nana, isa dong. Ito, oh. Magkakalo. Naman sila mga nalingkod sila. Tara. Aw, 200 po, mami. Asa iya ha? Asa iya ha ay kanang magnet. Nara. Ito. Yan, kitchen. Kaya magbakasyon si mama mo. Hindi ko po, ako lang po. Ako pa lang po napagbakasyon. Diba? Nagbakasyon ka na rin lang, di pa siya sunod. Shout out Silikado. Ano na ate Day? Marites. Sige mami, ano po? Sige. Gusto mo yung mga design? Ayun sa mga tawan ng kaya. Ano sa bako? Kapal na kaya mama. Nagdadampot pa ng mga kung ano-ano. Ganyan siya pag wala siya, naiinip siya. Yan lang? Ikab. Hindi lang sa pa. Hindi ba? Hindi ko lang. Dali lang. Di ba against the light? Okay lang. Anto po lang. Mars! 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 Mars, papalit ko. Oo, kilala nyo naman po si Brenda. Wala ba rin? Wala na. Wala na akong palit ko. Short. Ha? Wala kang barya ba dyan? Hoy! Barya daw. 250 lang. 250. Dahil magpapalit ako. Napa diri. Marami na po siyang benta kanina. Ako ngayon unti lang bentang. Amaya na lang. Kukunin Sige, ko na. magbalik ka lang. Ha? Ito, Papa Mac. Oo. Nandyan na Ayun daw. na, ayun na, dali. Amin, na-picture ako kay lahat, ate. One more. Thank you. Yamian lang ha. Hawakan mo muna ito anak. Yamian lang. Diba? At least nakapa-picture na tayo. Hoy, di ko makapa-shout out. Kaya nagtitrabaho. Di ko makapa-shout out. Kaya nagtitrabaho. Junbi, hindi na. Ayaw na.
Nag-remit na ba sa'yo? Pabarya sana. Yawak na! At kadudungan mo, ingot ko mo! Yawak si Joy! Tawag, meron siya sa'yo Gali! Joy! Kadudungan mo, ingot mo! Wait lang mga mama siya. Marami rin pong benta si Mars. Marami pa ako bag at saka mga t-shirt. Maya-maya, pa naman po. Sabi mo, tatagay mo ng bag. Ang parang ano ba si mama mo? Nanonood ka po ang live eh. Kanina. Dito po, kanina. Yung shoulder bag, na lahat po kayo andun. Ha? Yung lahat po kayo andun. Ayun lahat. Opo. Joy! Sayang wala po si Dio na umalis po. Oh, kahapon. Ito na lang atin eh. Wala pa po kasi niya nagpapano. Atong sa ikon. Gabi ah. Etilen, yung kay Pullman 7. Ganito mo. Tote bag. Tayo balik mo. Baka po sa obo. Kapal na. Kami pasok sa kamo. Hindi po, nasa house po. Grabe yung kapa ni Brenda. Lahat po kayo, sinusuportahan nun. Ultimo, nakain niya nun. Nanonood po na ng live yan. Nag-set up po na siya ng live. Pagka... Sa climber ko yun. Pati yung mga po, yung mga supporter po na nasa ibang bansa, isa po kami sa group niya.
Oh, nagligpit na ako. Yan si Banay. Nalay ka ng timaylan na kanang timaylan na kuan. Ah, dili ka. Kaya mga tent mo dito sa ilo ni amin. Kaya, sabi sa kaya mga dati ang tawag ko, ayaw mag-istabay kayo na natatawa sa akin. Dili ka ba tayo nagkikita? Tatlong lang yung meron natin. Tawagin lang na, saan ka natin? Upak na sila. Sign daw sa ticket. Ay, sa lahat daw. Sa? Mag-sign Eto? kay Ma'am Jocelyn Cado. Doon natin sa video, hello. Ah, Jig Jag! Jig! Oyong! Oyong! Danis! Uy, mag-sign daw ulit. Piso ka. Sign. Pa-autograph ba? Pa-autograph. Na. Ay, ganun. Hala, break the jig. Ha? Oh, makita ni Brady, nagyaw-yaw. Tips. Kubichada ba sa sana. Ito so Angie ka ng pangalan ako. Ako na din ang signature. Hindi ko vlog story. Ha? Ako ito Angie. Maria, unta heart. Love you, gano'n. Oo. So na mag-agi si Jig Chat. So ako din Jig. Oh, da. Ako sa pangalan na. Oyong, oh, dito, Oyong, pirma ha. Oo. Oh. Ay, MO. Oh. Pirma na lang sa taas. Ako, B? Chada. Si Ba. Ano kay Jig nag-like siya? Asan ako, ma'am? Bala ka na. Hindi ka iwa, oh. Dito na lang si Brenda. Dito ka, ay. Para hindi na masulatan. Ano ko muna si Brenda. So dito ako sa baba ako. Ayan na, Ate Jocelyn ha. Melmar! Oyo! Ay, si Inday pala yun. Pasign ba? Hi po! Shoutout sa mga taga-Taiwan. Yan yung ano, libre. Sa Ate Jocelyn. Sure. Kado. Lagi nanonood sa atin to. Oy. Ma'am Shi. Thank you, Ate Maylin Bing. Kamusta ka na? Ha, ano na, Ate Maylin? Ma'am Shi. Anong chika?
Oo, go. Sino ba dito? Inday! Inday! Paki ano lang daw yung check eh. Hindi ko to. Bebenta na kay Boss Toyo. Paperma jud na niya, naunsa na siya. Thank you. Ayun naman. Uy, mo na lang shout out and awag Thank you. Grabe naman ka-check eh, oy. Pang-check yung mga pirma mo. Si Ate Jocelyn, Manila. Imo ba? Kamain po. Kailangan may Na pack modeling, oh, pack pictorial, photoshoot, pack, oh, hala, sige, pack, photoshoot, sige, pack, hala. Pack, hala, sige, pack, emote, na, oh, pack. Opo, Ate Maylin. Yes, Ate Maylin. Wala pa si Scarlett eh, nakahiga pa eh. Moto nga ng lautang. Marian! Papirma sandali! Mga t-shirt, mga souvenir, mga tote bag. Pirma ba? Pirma. Sa Ate Diyos. Ate Berry Berry. Sa Ansing umuwi kasi magpapalit. Hello po. Ah. Lourdes Cooper. Nagiinom tuloy. Naliligo po kasi ako. Say hi! Hi everyone! Thank you po sa nag-send ng stars. May lingbing niya. Ha? May lingbing niya. Saan may lingbing niya? Kapoy umakyat ko. Hi Ma'am Maylin Bing no. Hi Ate Berry Berry. Magkano po bag? 200 yung bag, di ba? Opo. 200 po yung bag. And then yung pouch po 150. Yung wallet po is 100. Doon po muna ako kay baby. Sino pa ba yung nandyan? Nag-iikot si ano, Josie Barlaw, hindi pa ngayon. May ang Pablo, hello. Ay. Ba nakasama mo? Oh, kukunin ko pa yun. Hi mga Jocelyn Cado, hello. Thank you for watching. Naj Padilla. 200 po. Wait lang yung iba. Sino pa ba yun? Sino pa ba na yun? Umuwi na ba si Rhea? Ah, gabi dagdan na kaayo. Wala pa yung sign nila. Kanino lalaban yan? Di na. Benta mo kay Boss Toyo. Si Bating. Bating-ting. Sino ba nandiyan? Tabi mo natin. Si Milmar, si Dad. Nandiyan na sila. Si Daddy Alex nandun pa saan? Wait lang. Alis na ba kayo? Mar, di kayo si Perman sa Banig, Mar. Isa naman, di ba? Tef. Oh, ayan na. Papipirma na si Brenda. Oh, di ba? Ah, di ba? Jocelyn Cado. Ingat, singalan ni Kuya Jig sa Alcoporn sa to. Singalan. Domingo Sibilia.
Oh, check. So, mo natutuloy. Mas maganda ka pala dikit-dikit eh. Ha? Mas maganda pala dikit-dikit mo eh, kaysa yung ano, yung ganyan mo, magsulat. Jocelyn, oh. Yan. kuha Diyan na lang natin. po. Diyan din po. Ah, sarap. O, Sa harapan. Sa harap na lang po kasi. Pangalan. Si Jocelyn. Ate Jocelyn Cadot. Baka magmarka ba? Yes, sir. Jocelyn Cadot. Tsaka alamat talaga. Paano nga nito? Salamat. Diyan na lang. Power. Oh, diba? Magkano braso? Oh? Mas scary ko yung ano. Grabe si Jocelyn Cadot. Ama si Wow, Dad. yun na pala binip. Maiihi na sa tuwa yun. Yes. Thank you po, Thank you. Ma'am Brenda. Shout out Domingo Sevilla. Hello, Miss Domingo Sevilla. Sana hindi ka maging Saturday, Monday, kundi Domingo ka lang. Thank you po. Thank you. Paano ko lang habang kalaki ni Scarlett? Wait lang, wala kasi sila. Magsulot na lang upan ako shout out ha. Yung t-shirt pala. Ay, thank you po. Thank you, Ma'am Shiji. T-shirt po is 1,200. Itong bag is 2,000 with Uy! Ate Jocelyn, may utang ka Wala pa. akin lang si Yukuan. Nga, maihi na yun si Jocelyn Cadot. Sa lahat ng live namin, lagi siyang ganun. Oo. Lahat sa ultimo madaling araw. Kising ka pa. Akala ko naman nasa ibang bansa kasi akala ko mga OFW. No? Dito rin pala sa Pilipinas, nagpupuyat. Sandali, papirmahan ko lang. OF nana. Sadali. Si... Sandali lang po ha. Yung pa-hold lang sandali please. May magpapirma lang ako sandali. Hi everyone! What is that? Hi! Joy! Nagkata nga! Hi everyone! Hi everyone! Nasa to kuan. Hi! Hi! Ganda daw ko sila. Inday ka to. Hi, imo ni? Hi mama. Ay, mama. Hi, everyone! Okay na. Hey, Scarlett. Iba si ate. Scarlett. Nana na. Arjen! Ha? Sinulat ko na lang. Nasa taas si Arjen. Ah, Hi! Yes! Thank you! Amin na. Ako mag-picture sa inyo. Tulog si Argel? Kasi ba ako gusto Apa! Bada! Magkakabatch kayo? Ex ni Jigjab. Hala! Live na live! Ba't hindi kayo nagkatuluyan? Ano? Tapos naging ex ni Argel. Hello! Ex ni Miguel. Ang tirador ng mga Bex.
Pero taunok, ilibin na kita no, gatagas ni tanong. Grabe no. Thank you. Ali kayo. Kayo. Ah, si Marites daw. Marites na. Ah, cellphone. Para may na siya, diehard follower, hindi kayo mo. Grabe yun. Pag mataas sa buntag, ma-update nila sa mga dated nila sa mga. Ang dami na naman po tao dun sa ano. Ang daming may mga naka-tent kasi hindi na nga na-accommodate ng A-house. Huh? Si Ate Nina nagluluto sa saing. Okay, wala na po magpapicture para makapagpahinga naman ako. Hala! Napatakbo tuloy siya. Darren, birthday dili. Hello, Darren Lago. This is Brenda Miss. Gusto ko na mag-hi sa'yo and ingat ka palagi and I hope to see you soon. And regards pala sa'yo si Julius Lago. Hala! Sorry, Lord na ba? Sige, mamaya na lang ulit. Valencia mo? So what? Chares! Chares! Sino? Valencia! Sino may ari? Ha? Hindi ko alam. Valencia. Gary? Valencia. Lagi? Yung jowa kasi yung... Balay-balay. Ah, malapit na kasi yung Valencia. Ay, may show ako dapat sa Valencia. Di ba kukunin lang? Chicken Festa. Dili siya fiesta, kuan siya kanang katong mga trabahante. Parang tanan worker sa Valencia, parang tanan Samahan? parang di sa LGU. Parang Labor Day. Laki lang. Charas. Wala ka malo basta. August 15 yata ay 16 yung ano ha? 16 yung Villa. ay hindi sa August. Basta. Kani ang kaunon. Ay, ito lang kaunon mo. Yan na. Ano sa mat? Ah, di sini. Wala, jig. Kasi mo? Dobby, sa mga to. Oh, picture me! Amin na cellphone. Dali. Ay! Ay! Si Jigjag, ikis sa lips. Ikis sa lips. Uy, wala si Uyo. Andiyan si Oyo. Well, alam mo si Oyong kasi na ano nasira yung muka. Siya pa! Ayun na si Oyong. Hala! Oyong! Dali! Amin na cellphone ba? Amin na cellphone. Kasi mamaya kakain na, magbibisi na naman ko kami. Amin na. Ako na, picture na. Ay, daw, sulo sa amin, Belinda. Sunod ng tanan. Kweli mo ba? Family day? Oh, ikaw, bagsining cute. Biya kay picture mo. Kita mo. Amin na. One, two, three, bye. Ang saya sa Gio. Jayo. Ah, kanina pag ilakaw.
Oh, gitu ya ganyan muna. Oyong! Oyong! Tawag ka ni ate. Naiiyak na si ate. Ay, si Uyong. Ay, si Uyong Kesi. Haplusin mo, gagaling ka kung ano may nararamdaman mo. Santo. Ayan, yan. Uyong, pang picture ba? Oh, nakita na po yung magkapatid. Ayan. Magkapatid talaga? Jigjag, picture na kayo ni Ma'am ba? Long lost sister. Jigjag yung bata ha, yung bag niya, baka mamutas. Ay, I'm sorry. Thank you, madam. Enjoy ha. Naamoy tent. Pa-assist sila kayo, andyan si Daddy Alex. Walang entrance tayo. Kung mag-rent kayo ng tent, 200. Wala nang available na e-house eh. May nasa ng dala. Assist lang kayo doon, meron doon. Salamat. Friend, salamat. Bye-bye. Yan. Ito pala ate. Assist nila kayo. Ano na din? Hindi yan. Galing sa gawi. Day. Picture. Ayun. Picture tayo sa kanya. Manawa. 18. Ha? 18 yung bayo. Lagyan natin ng flash kasi Ako ba yung DJ? tataas. Yan. Thank you. Guwapa si Brenda. Ah, pangit to. Ah, pangit. Pati Dexter nga ba ito nila? Hala. Pwede kaya sa akin ganyang bangs hanggang mata? Hindi. Idi. Ay, shout out kay Mary Glor, ang mga parking girl diri sa gawa. Shout out sa imo, Day. Sana makamore-more kayo dyan. Na! Miming, Katrina! Okay, baka dyan ka pa umihi. Shout out sa mga parking space natin dyan sa labas. Ang daming tao.